afternoon! Welcome back to my channel! So kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na and click the notification bell beside it para ma-notify ka sa aking every upload. So ayun guys! Panibagong araw, panibagong recipe na naman po ang aking ituturo sa inyo. At ang aking ituturong recipe ngayon ay ang Tuna Sisig Recipe. Ang mga kailangan ay ang mga sumusunod. Una, syempre, tuna sisig. So, dalawa ang aking gagamitin guys para mas marami. Pangalawa, soy sauce. Syempre, mayonnaise. Kailangan natin ng mayonnaise. Chicharon. At luya, sili, at seasoning. Syempre, kailangan din natin ang paminta. At syempre, sibuyas. So, ang una natin gagawin guys, i-drain muna natin yung century tuna in can para maalis yung sabaw. Kasi hindi natin siya kailangan sa ating pagluluto ng tuna sisig. So, i-drain muna natin siya. Guys, i-drain muna natin yung century tuna in can. So, ayan guys, na-drain ko na yung century tuna. So, ang gagawin natin dito, kapag na-drain na siya, igigisa muna natin siya sa mantika hanggang sa mag-brown siya. So, igigisa ko muna siya sa mantika and then babalikan ko kayo. So, ayan guys, tapos ko nang naigisa sa mantika yung century tuna. So, kung makikita nyo, color brown na siya. So, habang hinihintay natin lumamig yung century tuna, ihahanda na natin yung mga ricado. So, sa sibuyas guys, kailangan lang natin siyang i-chop ng maliliit. Ingat lang tayo sa sibuyas guys kasi papaiyakin kayo. Lumayo-layo tayo ng konti. Kasi sobrang nakakaiyak to guys. So ayan guys, tapos ko na yung sibuyas. Susunod naman natin ay ang luya. So sa luya kailangan siyang maliliit ang pagka-slice natin. Mas masarap siya kapag may luya. Kasi dadagdag din sa anghang nung sisig na gagawin natin. Saka lalo na ngayon guys, maganda tong panlaban sa COVID-19 ang luya. So ayun guys, tapos ko na yung luya. So, ang isusunod naman natin ay ang sili. So, lumayo na tayo ng konti guys sa sili kasi baka matalsikan yung mata natin. Mahirap na. So, kailangan ng pag-iingat. Inuhin lang ulit natin yung sili. Ang amoy niya palang maanghang na talaga guys.
Pero mas gusto ko ang sisig na mahal. So ayan guys, tapos na natin yung sili. Isusunod naman natin ay ang paminta. So didikdikin lang natin yung paminta para maging fino. So, tapos ko na na-ready yung mga ikali. So, ang gagawin natin ngayon, kukunin ulit natin yung sisig. Dito na guys, yung sisig. Ilalagay natin yung mga ricado. Ilya, sili, at sibuyas. Pagkatapos, ilagay na din natin yung paminta. So, ayan na siya guys. Sunod, nadikdik ko na yung chicharon. Ilalagay na natin siya. Konti lang ilalagay natin chicharon. Chicharon. Yan. Pagkatapos, lagyan na din natin siya ng mayonnaise. So, konti lang ilalagay natin mayonnaise guys. Pagkatapos, lalagyan din natin siya ng soy sauce. Konting soy sauce lang, para hindi masyadong maalat. Pagkatapos ng soy sauce, ilagay na natin yung ating seasoning. Konting seasoning lang. Siya. So, ito na guys yung itsura niya, pero hindi ko pa siya nakalo. So, nilagay na natin lahat ng ingredients, pero meron pa tayong kailangan ilagay. So, yun ay ang asukal. Lalagyan na natin siya ng onting asukal para matimbang yung lasa. So, ito yung asukal guys. Lalagay na natin. Pagkatapos niyan, haluin na natin. Kasi nailagay na natin lahat ng ingredients. So, inahalo ko na siya guys. So ayan guys, naihalo ko na siya. Tapos na ang ating tuna sisig recipe. At dyan po nagtatapos ang ating tuna sisig recipe. So maraming salamat po sa inyong lahat at sana po may natutunan kayo ngayong araw. See you on my next vlog. Bye!